tuman. Babagso gusto, paloko na lamang amo. Suso. Ang suso. Finger, ba yung finger na inaisip nyo na naman everlasting ko. Agi sige, inidanday rusas. Ang tuma, nakalasin biyan. Ganon. Agi wali bituan, lalamad, ang tuya. Naanggapi bituan, ukuran. What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. This is Joham. So ayan guys, for today's vlog, gagawa lang po tayo ngayon ng ikatututo ng karamihan. So ayan guys, naisipan ko kasing gumawa ng part 2. Part 2 po siya ng Pangasinan language po siya. So yung Pangasinan language po is ita-translate po natin siya into Filipino and English. So as of now guys, bali gumawa po ako dito or naglista po ako about po siya sa nature or sa kapaligiran. So i-start po natin siya sa nature. Ngayon guys, kung bago ka lang po sa channel na ito, ay wag mo na munang kalimutang mag-thumbs up and mag-share at saka mag-subscribe sa aking YouTube channel account. So ayan guys, bali kung napapansin nyo guys, meron ako ditong long couple. One band or yellow band paper. So as of now guys, nakapaglista po ako ng napakarami. Pero ito guys is libre lang siyang panoorin. Kaya pwede po kayong matuto at may enjoy nyo pa siya. So ayan guys, uumpisahan po natin siya sa uran. Meaning ng uran po sa Pilipino is ulan. So para siyang magkatugma. Pero yung ibig sabihin po nun in English is rain. Rain po ang ibig sabihin. Next po natin is dagem. Dagem. Ang ibig sabihin po ng dagem sa Pilipino is hangin. Hangin. So pag tin-translate nyo po ulit siya into English is ibig sabihin po nun is wind. Wind. Next, eto po, linaw. Linaw is ibig sabihin o parang kumbaga linao, ganon. Linaw, ibig sabihin po nun is snow sa English. Pero yung snow, ita-translate mo po siya sa Pilipino is niebe. Niebe po. Niebe ang ibig sabihin. Grabe, talagang nakaka-stress to mga Actually, para sa akin kasi is hindi ko naman talaga alam yung ibang mga words. So, nagtanong-tanong po ako sa mga nakakatanda dito sa amin. Kaya nalaman ko din po ito. At saka talagang nag-effort akong maglista. Kasi alam nyo naman, para maging sure ka, dapat nagtatanong ka rin sa mga matatanda kasi sila yung may mga alam. Next po natin is lurem. Lurem. Ibig sabihin po nung lurem sa is ulap sa Pilipino. Ulap at saka sa English po niya is cloud. Yung lurem po is ito po yung sa yung lurem, yung parang malalim, malapit ng umulan, ganun. Lurem, parang lurem is ulap. Next po is bulan. Ibig sabihin po ng bulan is buwan. Buwan or moon. Ayun. Buwan. Next. Banwa. Banwa or agaw. Kasi pag sinabi nating banwa or agaw, ito po yung araw sa Filipino. Pero pag sa English, sun. Ibig sabihin po nun, sun. Ito guys, bali nature siya. Nasabi natin siyang nature words po or language kasi nakikita talaga siya sa nature. At saka talagang ginawa talaga siya ng nature. Parang nature sa kapaligiran. Talagang nasa kapaligiran siya. Next po is bituon. Ibig sabihin po ng bituon is between or star. Between or star. Bituon. Bituon. Agi wala bituon. Lalamad ang tuya. Naanggapi bituon unuran. Parang ganon. Pag wala daw between, uulan. Parang ganon. Next po. Bulong. Ibig sabihin ng bulong is dahon. Dahon or leaves or leaf. Ganon.
dahon, bulong, or leaf. Ito po, marami, syempre, pag sa nature talaga, makikita mo talaga yung mga puro dahon. Next po natin is yung kakiwan. Kakiwan, ibig sabihin nun is sa kagubatan, gubat, ganon, or forest. Forest. Sa forest, parang kumbaga sa kakiwan, yung parang kumbaga maraming kahoy, yung parang maraming puno, ganon, ibig sabihin kagubatan or forest. Next po natin is rosas. Rosas or rusas. Dusas, ganon. Dusas, rusas, ganon. Ibig sabihin po nun sa Pilipino is bulaklak. Bulaklak or flower. Agisikin, inidanday rusas. Ganon. Yung mga chismoso, ganon. Agisikin, inidanday rusas. Ang tuma, nakalasin biyan. Ganon. Parang kumbaga sabihin nila, ay, ano ba yung babaeng yan? Bakit binigyan ng bulaklak? Kinaraw da mo. Parang niligawan, kinaraw. Like that. Next po is kiw. Doon sa kakiwan, syempre sinabi ko kahoy, ibig sabihin ng kiw is kahoy. Kahoy, ibig sabihin po nung kahoy sa sa English or tree. Yun nga, sabi ko nga, kahoy, puno, tree. Like that. Next po is palandoy. Ibig sabihin ng palandoy is bundok. Parang kumbaga yung mga, syempre nasa yung mga nasa Baguio, palandoy, ganon. Ibig sabihin po nun is mountain. Mountain. Oh my God, mountain. Ganon. So next, tapos na tayo guys sa nature. Bali, ayun lang yung part 1 ng nature natin. Susunod po natin is parts of the body. Parts of the body. Next po natin is, uunahin po natin ang ulo. Ulo. Ganon. Ulo. Pero pag sinabi sa Pilipino, ulo. Pag sinabi naman sa English is head. Head. Again, tutang balbalag tayo ulo. Diyos ko. Ganon. Alam mo ba yan? Ang laki-laki ng ulo mo. Ganon. So, next po is lima. Ito, kamay. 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 Lima. Ibig sabihin is hand. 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 Next po is buklaw. Ito. Ibig sabihin po nito, guys. Ito, guys, mismo. Pag tinikil ka or sinakal ka, buklaw. Walay nang bikkel di manay. Akatakar sa buklaw to. Ni man, inatoy. Ganon. May nakatali yung liig daw doon ay nagbigti na matay. At ang ibig sabihin po nun sa English is neck. Neck. Next is buwok. O, di ba may kulay yung buwok ko? Buwok. Ibig sabihin ng hair is buwok. Hair or buhok. Buhok. Ang haba na ng aking buhok. Ibig sabihin sa Pangasinan po nun is balbalag la o andukdukoy la may buhok mo, anak ko. Ganon. So, next po natin is puso. Ibig sabihin po ng puso or aki puso is heart. Puso. Ang tutay pusom. Anong nawad? Ganon. Matigas daw yung puso. Emi-emi. Ganon. Next po natin is suso. Suso. Ibig sabihin ng suso is dibdib. Ganon. Dito is breast. Breast. Dahil wala po akong malaking cleavage. Ganon. Kasi lalaki at kiyas kahit papano. Suso. Suso. Ay, next. Suso. So, may next po tayo. Medyo mahaba-haba po to guys. Pero, talagang sulit naman kasi matututo talaga kayo ng Pangasinan word namin. So, eto guys, ito pa lang yung mga basic. Ito yung how to learn basic Pangasinan language. Perfect talaga. Yan. So, next is puwag. Ito guys, puwag. Puwag meaning to say sa Filipino is tuhod. Tuhod or knee. Knee. Hindi mami knee.
Hindi mami me. Ganon. Next is sali. Ito guys. Sali is paa. Paa sa Filipino at sa English is feet or foot. Ganon. Feet or foot. Next po is pait. Yung dito sa lamang loob natin, pait. Ibig sabihin ng pait is bituka. Bituka or gut. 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 Or stomach. Sa stomach kasi sa loob yun, di ba? Next po natin is ugus. Ayan, ugus yan. Agi, miman, si Kin, si Joanna. Agi, ang tuman. Babagso gusto, paloko na lang. Ganon. Parang yung mga chismosa, pag sinabi kasi nilang, alam niyo na may mga chismosa, ganon. Pag nakita nila malaki yung chan, ibig sasabihin na nila, agyan, tuman, balbalog to, gusto nun, Kin, Ana, Julia, ang tuman. Ganon, sasabihin na nilang buntis kahit na malaki lang yung chan, kasi balbalog so gusto. Malaki ang chan. Ibig sabihin ng ugus is belly. Bilbil lang pala. Chan. Bilbil. Next is altoy. Atay or a liver. So, ibig sabihin, si tatay mo ang ya altoy. Altoy, ya manok. Ganon. Altoy. Altoy na tuo. Ito, altoy. Andito yung altoy natin, yung atay natin. Next is big king. Big king. Big king. Hindi siya biik ha. Big king is, next is benti. Benti. Dito big king. Dito banda is big king. Agi, balbalig, masasamting itay big king mo anak ko. Ganon. Agi, ano ba yan? Ang ganda-ganda ng ng legs or binti. Ang ganda-ganda naman ng binti mo, walang kapasa-pasa or walang kapiso-piso, ganun. Next is layag. Layag. Ibig sabihin po ng layag is tainga. Tainga or ear. Ear. Ears, kasi dalawa ears. Hindi yung air. Yung air is hangin. Lasi. Next is sangi. Sangi. Balbalog sa sangi. Malaki yung bunganga kiss. Bibig. Bibig or mouth. Mouth. Next is dila. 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 Tongue. Tongue. Next is gamot. Ibig sabihin ng gamot, kasi yung iba kasi is finger. Fingers or daliri. Daliri. Ito, daliri. Kasi iba naman yung kamay, di ba? Ang kamay is ganito. Braso it is. Braso. Ganun. Elbow, kantura. Braso. Next, ito is daliri. Finger. Finger. Iba yung finger na naisip nyo na naman Ivor. Finger or daliri. Next po natin is utok. Yung nasa loob natin ito, loob nito is utak. Utok. Utok or brain. Next po natin is kirop. Ito guys, kirop. Kirop or kilay or eyebrow. Eyebrow. Yan. Ganon. Next is bilbil. Ay, bilbil. Bibil. Bibil. Ito. Bibil. Ibig sabihin is labi. Labi. Ang tuman, ang balbalang nga may labi to. Or, ano ba yung namumula yung labi ni madam? Balbalang nga is, ibig sabihin, pulang-pula. Yan. Bibil or lips. Labi. Next is ngipon. Tutan, di mo yaw tayo ngipon mo na ako. Diyos ko, ka man tututbrush. Ganon. Dumilaw na daw yung ngipin kasi hindi siya nagtututbrush. Tutan na ako, Diyos ko ka. Ganon. So, ngipin is teeth. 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 Ganon. Ulong. Last two na po tayo is ulong. Ay, ulong ko is aga matangos. Ulong. Adulpak anak ko, adulpak. Ulong, ibig sabihin is nose. Ilong. Ang ilong ko po ay hindi matangos. Ilong or ulong. Ulong. Nose.
Yan. And lastly is bago. Bago. Balahibo. Balahibo. Mabakbalbon ka na ako. Ibig sabihin ng balahibo is yan, balahibo. Balahibo. So ayan guys, kung nagustuhan mo ang video na ito, don't forget to thumbs up, share, like, and subscribe to my YouTube channel. So ayan guys, thank you for watching. Kung nais mo pong ng part 3 ng channel na ito, comment down below ka na lang po, and shout out po. So what's up guys, ito na yung pinaka-favorite ng lahat, ang shoutout time. So ayan guys, i-shoutout natin yung mga nilista ko. So ito po si Sherwin Tadeo, shoutout po. Kay Mr. Mape, shoutout po. Kay Edeline Eduarte, kay Janine Montemayor, kay Florence Joshua Abitong, kay Prince Allen Lamsen, kay Jeremy De Guzman, kay Walter Abitong, kay Razal Andrew Garcia, and lastly kay Mr. Pajardo. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Shoutout po sa lahat po na nagpapa-shoutout. Maraming salamat, at dahil 700 subscriber na po tayo. Maraming salamat po. So ayan guys, sa lahat po na magpapa-shoutout dyan sa next vlog ko po, comment down below lang po kayo, shoutout ko po kayo. So ayan guys, bali, maraming salamat po ulit kasi 700 subscriber na po tayo. Sana suportahan nyo pa rin po ang aking YouTube channel para po mas dumami pa po yung mga subscribers natin dyan. And andyan po yung paki-follow na rin po ako sa Instagram, sa Twitter. Paki-add na rin po ako, or paki-ano po yung group page ko po, Jomsky18 Vlogs. So ayan guys, bali andyan din po yung Facebook page ko, yung mga nais po dyan na mag-sponsor. Maraming salamat po. And thank you po sa lahat ng full support na natatanggap ko sa inyo, lalong-lalo sa relatives ko. Maraming salamat. Yun lamang po sa araw na ito. Thank you!